Ilonggo mikropono ubusay rasa 3 tournament kaga non-tournament battle may ata 14 ka mga MC. Shoutout sa Iloilo City Sports Development sa kay Cap Rudiver Hungko, Tauhay Clothing, Disenyos Clothing kaga Batang Kali Clothing. Unang baysay subong hapon Handres kontra kay CJ nag-iisa ginaod para sa palabuton ng battle. Nagdaog sa toss coin si CJ nag-iisa, ging pili ang mauna si Handres. Rapper sa wala pakilala. Yo, Handres gali sang Chimera, shoutout sa upod ko kag sa Il Music. Rapper sa to. Yo, CJ nag-iisa, Wakanda Hood, SYK Unit, shoutouts nga pala sa Wakanda Hood, tsaka kay Blaze and Flow ng Road 13 Soldiers. 2 ka minuto nga baysay, unang birada para kay Handres pamatiyan ka. Game. Muni ang una ako nga tungtong, gani ang kontra, tamagid ni kaganado. Kay tungod sa eksperyensya, wala pa ko may naagom, gid masyado, aminado nga kabado, pero mas kinpili ko mangin kalmado. Kay mala Efren Bata Reyes lang, kada tira ko di subong tansyado, gani round 1 game? Sige round 1, ako na nga sugudan. Kontra ko CJ nag-iisa, gani maski gamay nga kulba, wala ko may nabatsyagan. Kay kung ikaw lang ang ako nga kontra, hindi gid ko mabudlayan, di pa matsyagan ko simo daw dormat lang. Nga akong lasakan. Para sa akon, ikaw ang pudal nga kahoy, muna pa matsyagan ko simo, hindi ka di bakod. Isa ka di kalata nga wala unod, muna ako perte ka di kagahod. Utok mo ga kaanayan, nasang paminsar muna nga gaginabok, gani panigurado, maupos ka kung ako na mag-umpisa dabok. Ti CJ, ano sa pamatsyagan, nga damo ang nakapalibot simo, tanan, gatulok simo, nagapamate sa mensahe nga gusto mo ipabalo, tapos gulpi ka na lang madula, masala, hasta sa malibog na lang dayon ang ulo mo. Oo, may gusto ka nga ihambal, pero ihambal mo wala gusto sa imo. Kay man, mango ka, simple na lang ang practice, di mo pa makaya. Sige, choke pa, pabalo sila nga hindi ka di makata, kung ako simo, untat na, kay kada battle, resulta wala tupa, mahuya ka. Naglantaw sila para sa aton, tapos amo nang ipakita mo sila. Nan, amo ni si CJ, puta nag-iisa, gani sa 3 di kalibot, pano ka pa makaisa, kung sa isa palang katiyog, nabudlayan ka na, magkabisa. First round pa lang sang torna, natakta ka na dayon, tungod sa mga bara, nga palpak mo nga balon. Gani sa kadabuno, kung nga birami saksak ni nga madalom, gani hindi ka da magpabida, kayang palak mo, wala ginaya dangaton. Time. Nag-16 bars ni si Gago. Wala daw sa kuno kabatsyan kulba. Pangamuyo imayo ang pagkawik mo Gago. Round 1 game? Game. Wala akong alam kung walang tatak mga gamit ko. Tatak mo na lang sa utak mo. Kaya ko sabayang pormakan mo. Kahit peke lang mga gamit ko. Pero di ka man nanalo. Masyado ka lang nilang inalingan tuloy. Ikay na pa paninutipong. Hindi ka pa nakakatulog. Pero akala sa sarili mo. Ikaw ay bagong gising pare. Kulang ka lang sa kain. Ito meron na kong hinain. At sige kumain ka lang dyan ng kumain. Sabihin mo lang sa akin. Kapag ikay nabitin. Kapag busog ka na. Iwan mo lang dyan ang iyong pinagkainan. Kapag busog ka na, iwan mo lang dyan ang iyong pinagkainan. Amo na! Kay kapatay gutom si mo, lisensya, hindi ka kabalo. Handres, hindi si Baguhanon, Kimaera. Sige lang. Amo na. Amo na ang imo tandaan. Ari ko di siya gyapon, gapadayon, biskan perdi man gyapon. Pero akon, kampante man gyapon, nga ako manigyapon. Baguhanon akon kontra. Isa ka pilingerong wak Kimaera daw ang grupo. Ti anon ko ang kima mo kung hindi ko magyapon maera to si Gago. Yo, round 2. Mga luto mo tama kahilaw. Muna wala gana nga may magkaon. Akon puro namit, mga patilaw muna biskan diin pwede dalon. Mga linya mo, ginago. Makatagalog ka lang biskan ano, ginahambal. Ba mo gabinaho kay puro basura, ginapangwakal. Kutsilyo mo tama kahabol, muna nga manabaw mga kihad. Pigado ang kadahandos kay wala talo, muna nga sa kontra di ka makapapiyak. Lain na niya nga ako, di na niya parehos pasa ng ligad. Wala man ko talong pero sa kadahanot ko may tsansa nga makapapiang. Naperde ka kay CJ, bisa kung gusto mo magbawi. Oo parehos na nga maniwang.
Pero sa tunduwa ikaw di ang mabali. Kayang pagkontra mo di sa akon, daw old school lang aga pangaluyag ka sa babahe. Kay dapat mo ko himakasan, kay di mo ko dali-dali nga madali. Di mo ko madali-dali nga madali. Di mo ko dali-dali nga madali. Di mo ko dali-dali nga madali. Kaya muna nga rapper, puro inabno ang haboy. Tagalog, apos siligay nun ang aksen, gago hindi na pagpilita boy. Sa pamatyagan, mo astig, gago panulukan simo, tama ka ba doy? Ka-OA, simo mag-spit, sino ka, utod ni Pinoy? Lego ka lang ang panganan, muna nga tawhay ka lang gubon. Sapnot kaya sa tutunlan, muna nga budlay kaya tunlon. Papel mo sa batil, rap wala pulos, muna nga dali lang nga kumuson. Rounds mo daw balon, kay puro hangin. Rounds mo daw balon, kay puro hangin, muna nga dali lang nga palukpon. Kag flow ya kuno daw tubig sa gripo. Kay sige-sige sa pagtubod. Flow mo nga daw tubig lang sang kanal, kay puro basura lang ang unod. Gani subong, sigurado nga patay ka sa pagkalunod, kay ano pulos ang flow mo kung sa tsunami ka maanod. Kag sa flow mo, pwede mo ko mapatangay. Pero kung sa tsunami ka masabay, masapwan kagid patay. Mga linya ko nagalubong, abi mo do javelin. Layod kontra ko di subong, gani sa ko ni sabilin. Mga tira mo sakit lang sa puson, kay man puro mga bitin. Kag ikaw lang akon nga tanglaon, kung sa ibabaw ikaw na ang ginabitin. Ito na naman ang bulong-bulungan na parang Dr. Kwak-Kwak ang gamutan. Kaya hindi ko na ito patatagalin habang hindi pa malubakan niyang karamdaman. Kaya magtiwala ka lang sa akin, agad kitang pagagalingin. Huwag ka naman problema sa bayad dahil hindi naman ako bayaran. Dalhin mo lang sa akin si Renalyn. Renalyn, yun ang aking kailangan. O pasabi sa kanya, pakibili sa kanya yung pineapple in can, isa, limang snow beer, tsaka isang pack na Marlboro na pula. Oh, nagtataka si tanga kung bakit may pineapple akong kailangan. Yun ang gagamitin ko. Yun ang papainom ko sa kanya habang binabayo ko siya para pag nilabasan, hindi naman masyado malansa. Yung snow beer, yun ang magpapawala ng baho ng kanyang hininga. Para hindi mo masyado halata. Kaya pagkatapos namin magritual, ituturok niya sa'yo ang mga itinurok ko sa kanya. Kaya text mo na lang ako kapag tapos na kayo. Pare, okay? Pare, kamusta? Effective ba? Effective ba na pagkatapos ako tsupain ng girlfriend mo, lips to lips mo, okay ba? Ano? Masarap ba titi ko? Ano, masarap? Tang-ina. Oh, di ba? Hinahanap nito kung nasaan na yung Yossi. Yung Yossi, bibigyan kita. Tang-ina ka. Wait lang. May Yossi ako dito eh. Oh, tangina, walang Marlboro daw, kaya Camel ka na lang muna. Oh. Oh, bakit may Yossi? Kasi kakatapos lang natin kumain dalawa, kaya mapapayosi ka na. Ano, masarap ba talaga? Ha? Masarap? Masarap na binabayo ko yung jowa mo? Parang pamparam-pam, binabayo ko na siya. Kahit hindi pa bilog ang buwan. Time. Round 3 game. Muni nang ulihi, tangalibot. Gani mga sulat, akon ginutihan. Sa mga letra, nagpalibog, nagpaugat, hasta mag-aga, wala na tinulugan. Ulo ko nagalingin, kag nagatiyo, kay wala untat, kapaminsa, para ikaw lang mahimusan. Gani wala ko di kulba, nga nagtinggo, kag samay ka naguyat, kay balaan ko may ara, kag may kaya ko pamatudan. Sang ulihi mga battle, gakawadaan ko sang rhyming. Mga nabalaan mo na ubos, pues di mo ko madala si mo jamming, di ko yan mapatangay si mo agos. Banat mo wala sa timing, wala ka sang linya nga panapos, pues tawag ako di nga period sa kadalinya mo, kay sakon tigil matapos. Sakon tigil matapos. Pakita ka man sang bag-o, pugaaman imuutok, ginahimo na muntanan, para ang linya mangin maunod, butang ikolor ang ubra mo para magnami ka man sa panulok, pariusa sa mga tira ko nga daw tutom ng mga estudyante, kay man nagasinulod. Gani sa mga linya ko, hindi ka na makadikit, kay wala kasang paminsaron nga malapad, ang may ara ka, huna-huna lang akitid, ti ano karon kung sikat ka. Paglabot sa akon, hindi ka man sakit, kay sa mga buga mo, wala sang bag-o, puro lang pilit, kabis ka nano kalayo, sang antad ta, makita mo ang tanda ko, amo ko naya ka sakit, makaagom ka di pait, doon nagkaon ka hilaw nga marguso, makabatsyag ka di sakit, hashtag binayaan nga nagseryoso.
Hashtag ang tsansa mo nga paperde mo ko subong nga gabi. Imposible na nga matabo. Sing ilik ho. Pero man siya rin nila sa migay, subong. Kung nga gabi nang celebrate kami. Okay lang na? Round 3, game? Game ah. Nalipat pa ko, bilang sing ilik. Ipak. Si Richie man. Nalipat man ko. Pero joke lang. Wala. Nalipat ko ya bilang sing... Makinig ka muna tropa bago ka mag-umpisa dahil hindi mo pa kilala ang iyong bangga dama, doon ka madadapa. Masyado pang tong bata, putang ina, nawala na naman ako. Sige lang. Nautod man ko. Hambal ako no, tama sa katutom. Ilan si tutom, sulod, pero hambal si Miga mo, hindi ka makapasulod. Ano mo buto man? Balanon man ah. Hindi mo kaya pagambalan sa amo na. Okay ma, makinig ka muna tropa bago ka mag-umpisa dahil hindi mo pa kilala ang iyong binabangga dama, doon ka madadapa. Kung masyado kang mahina ang iyong mga bara, pukin ang inaka, huwag mo kong takutin dahil hindi ako masyado matatakutin. Huwag mo na. Dahil hindi ako masyado matatakutin. Hindi ako masyadong matatakutin. Ganun yun pare. Hindi ko yung pagpahuga kay sanay na ko sa pahuganay. Sa lugar sang lapas, balaan na nila kung ano akon nga istorya. Wala man kuya kapadayaw kung ano na ang ginagyan ko. Kay tungod sa Ilonggo mikropono, Ilonggo hip-hop, nagugyon ang tanan. Ti ikaw ya? Hindi ka po ikapiyagan na magugyon? Ha? Pero, timing track. Ilonggo mikropono, Busayra sa 3. Andres kontra kay CJ Nag-isa. Boto ka Horado. 3-0 para kay Andres. Yo, drop D. Bali round 1 nagpakbakan sila, kaso nga lang para sa akin medyo maiksi yung round ni CJ kaya binigay ko kay Andres. Second round binigay ko kay CJ at round 3 parehas sila nag-choke pero mas nabitaw ni Andres yung lane niya kaya 2-1 para kay Andres. Yo, okay, White, kita niya man ah. Yo, Dragale All Out Gangs, gimbuto ko para sa round 1 si Hanres. Tapos sa round 2, ginatag ko para kay CJ Nag-iisa. Tapos sa round 3, pareha sila nag-choke dua. Pero ginpasiyan ko na lang kay masakit ang bara ni Andres. So Andres, 2-1 para Andres. Octibar Beats.